Solo guys, nandito ako para i-explain yung ginawa kong program para sa pag-sort ng random 4 numbers. So first, nag-input ako ng random 4 numbers which is 1, 3, 2, and 54. And then, na-sort siya in ascending order which is 1, 2, 3, and then 54. So paano siya nangyari? Ganito siya. Ito yung aking source code. First, nag-declare ako ng mga variable which is num para sa ating array which is ang size is 4. So n ng value is yung size ng array which is 4, and then x, y, and then num. And then dito tayo sa ating input. Siyempre, para makakuha tayo ng random 4 numbers, kailangan natin mag-input. So ang ginawa ko, gumamit ako ng for loop para makuha yung 4 random numbers at ilagay siya sa array. So dito, nag-increment lang siya. First, ang value ng i natin is 0. So first, ang mangyayari dito is index 0. So pag nag-input kayo ng una is 1. So ang value ni index 0 is 1. So ganun din yung sunod-sunod siya. Pag nag-increment, ganun din, increment hanggang sa mag-pause siya dito. Next is dito tayo sa selection sort algorithm. Dito sa algorithm na to is gumamit ako ng nested loop. So paano siya nangyari? Ganito, explain natin siya. First, meron tayong initialization ng x which is ang value ay magiging 0. Next, kasunod niya, meron tayong condition which is x less than n which is 4. So 0 less than 4 which is true. So papasok siya dito sa kanyang statement which is minimum is equal to x. Dito nag-declare tayo na magiging value ni minimum is yung value ni x which is 0. So lalagyan natin siya dito. After nyan, meron na tayo dito ang kasunod na for loop which is meron tayong initialization na y is equal to x plus 1 which is 0 plus 1. So magiging value ni y is 1. So next, meron tayong condition na y less than n or 1 less than 4 which is true. So dito meron tayong condition if num y or index y is less than num index minimum. So dito sa y natin, yung magiging index natin is yung value ni y which is 1. So ano ba yung input natin kanina? Meron tayong 1, 3, and 2, and 54. So ang value kanina natin kay y is 1. So ang mangyayari is ang magiging index number dito is yung 1. So magiging value ni num index y or ay magiging 3. So dito siya 3. So minimum ang value natin sa 0 or index 0 is 1. So dito siya 3 less than 1 which is false. Hindi niya, so pag nag-pause, hindi niya gagawin tong statement na to. Hindi, ang gagawin niya, mag-increment siya. So mag-increment si y, magiging 2. And then papasok ulit siya dito sa condition which is magiging 2 less than 4, magtuturo siya. Papasok ulit siya dito sa if condition which is na magiging index natin kay dito, magiging index natin dito is yung value ni y which is 2. So index 2, ito siya, 2. Palitan natin to. Kasunod is yung minimum dito, which is ganun pa rin, 0. So 1, ito pa rin siya. So 2 less than 1, magpo-pull siya. So hindi niya gagawin itong tawag dito. Hindi niya gagawin ito. So next, mag-increment ulit si y, magiging 3. So 3, dito na tayo sa condition, 3 less than n, true. Ganun din dito, magiging 3 na to, index 3, which is 54. Next, 1 pa rin. So 54 less than 1, false pa rin, hindi niya nagagawin to. After niya, magiging mag-increment si y, magiging 4 na siya dito. So dito sa condition na to, magpo-pulse na siya. So hindi niya nagagawin ito. Mag-e-end na yung for loop na to. And then tatawid na siya dito sa swap. So ang mangyayari lang pag sa-swapin yung si index minimum and then si index x which is try natin pag-swapin. So 0. Ano ba yung minimum natin ngayon? 0. Si x is 0. So ano ba yung index 0 natin? Index 0 natin is 1.
Oh, sorry, dito yan. 1. So, yan. Pag swapin lang, so, si index dito, index x, ito, si index minimum. Pag pinag-swap, ito yung kalalabasan. 1-1 pa rin. So, si index 0 ay magiging 1. Next is, baguhin natin to. Hindi, yan na lang natin. Next is, pagtapos sa swap, mag-i-increment na si x. Dito, to si x. Which is, magiging value niya is 1. So, dito na tayo sa condition na to. 1 less than 4, true. And then, dito sa statement natin, babalik ulit tayo dito. Which is, minimum is equal to x. So, magiging value ni minimum is yung value ni x, which is 1. Bagong value na yan. Next is, dito na tayo sa for loop, second for loop. Sa initialization natin, banato yung x plus 1 sa y is equal to x plus 1. So, 1 plus 1 is equal to 2. Bagong value ni y is 2. So, 2 less than 4, magto-true. And then, dito na tayo sa condition niya, sa if condition, sa statement niya. If num y or index y, ganun din. So, ano ba yung y natin ngayon? 2. So, magiging value ni index 2 is 2. Ito siya. Ano ba yung minimum natin? Yung minimum natin ngayon is si 1, which is 3. Right? And so, 2 less than 3, magto-true. So, gagawin niya to. So, minimum is equal to y. So, ano ba yung value ni y natin? Ito siya, 2. Ito nyan, mag-i-increment si y. Magiging 3 na. And then, dito tayo sa condition. 3 less than 4, which is true. So, dito na ulit siya dito sa statement, which is yung if condition. Ano yung value ng y natin ngayon? Value is 3. So, 3. Ano ba yung 3 natin? 54. Dito sa minimum, value natin ay 2. Which is, ang index 2 natin is 2. Ay 2. So, magpo-pulse to. Hindi niya nagagawin to. After niya, mag-increment ulit si y, magiging 4 na siya. So, pagdating dito, 4 less than 4, magpo-pulse na siya. And then, mag-end yung ating for loop dito. And then, tatalon na ulit siya dito sa ating swap. So, ano ba yung minimum natin ngayon? Ang minimum natin is 2. Ang x natin is 1. So, ano bang value ni index 2? Value niya ay 2. Next, ang ano bang value ni x? Or index 1, value niya ay 3. So, mangyayari, malilipat siya. So, ang mangyayari, pag swap natin itong dalawa. So, si 2 magiging 3. Si 3 magiging 2. So, magiging dito sa sorted array natin, ang mangyayari is, ang index 1 natin is magiging 2 na. Ito na siya. And then, sa index 2 natin, ito yung index 2, which is magiging 3. Yeah, meron na tayong 1, 2, 3. Then after nyan, pag na-swap na, babalik ulit siya dito, mag-increment si x. Pag nag-increment si x, ang magiging value niya is 2. So 2, dito na siya. 2 less than 4, mag-true. And then minimum, ano ba naging value ni x kanina? Is, value natin is 2. So yan. Pagtapos ito, papasok na siya sa pangalawang loop, which is ito na ulit. Ano ba yung tawag dito? X natin. X natin is 2. So, 2 plus 1, 3. So, yun ang magiging value ni y. 3. So, papasok na ulit siya dito sa ating condition kasi nagturo. So, num index y, which is 3. 54 yun. Ito siya, 54. And then, yung minimum natin dito is si 2. Ano ba yung laman ni 2? Ito, 2 pa rin. So, magpo-pulse siya, hindi niya gagawin itong statement na to. And then, papasok siya dito sa swap. Dahil, pag nag-increment si y, ang magiging value ni y is 4. So, 4 less than 4, magpo-pulse siya. And then, ang loop. Dito na tayo sa swap. So, mangyayari, ano ba minimum natin? 2. Ano ba yung x natin? 2. Ito rin. So, 2. 2.
ano ba laman ng index na natin? 2. Ito rin. So, ayan. 2. So, ang mangyayari, ganun din. 2, 2. So, hindi nagbabago yung index 2. Ganun pa rin. 0, 1, 2. Ah, sorry. Tama. Ah, sorry. Hindi na pala siya 2. Ang naging value na ngayon is 3. Dahil napalitan na siya kanina. So, pag pinag-swap, ganun pa rin. Magiging laman niya is 3. Kasi dito nga sa sorted array natin kanina, napalitan na yung value dahil sa swap nung pangalawa kanina. So, naging value ngayon ni index 2 is 3. So, pag pinag-swap, ganun pa rin. Then, after nyan, pagtapos ng swap, papasok na uli siya dito sa ating first loop. Maging increment si x, which is magiging 3. So, dito sa declaration na tawag dito, dito sa condition natin, 3 less than 4, buto 2. Then, papasok siya sa statement. And then, minimum is equal to x, which is magiging value is 3. So, 3. 3 na ngayon si minimum. So, dito na tayo sa pangalawang for loop, which is y is equal to x plus 1. Or 3 plus 1, which is 4. So, mangyayari, 4 less than 4 is false. So, dito, sa for loop na to, hindi niya nagagawin kasi nag-false na. Papasok na siya dito sa swap. So, wala na to. Dito na tayo sa swap. So, ano ba yung minimum natin? Minimum natin is 3. Ano ba yung x natin? X natin is 3. So, ano ba yung laman ng ating tawag dito? Index 3. Ang laman niya is 54 pa rin. Hindi siya nabago kahit nandito. Kahit dito sa baba. So, 54. Ganun din dito, 54. So, pag pinag-swap siya, ganun pa rin. 54 pa rin na palalabasan niya. So, dito, papasok na siya, 54. So, ganito rin nangyari sa pag-sort ng array. So, paano naman siya tawag dito, ipiprint out para makita kung totoo. Ito siya, gumamit ulay ko dito ng for loop. Tulad ng ginawa ko dito sa una, kung paano ako nag-input or kumuha ng input. Ganun din dito. Kaso, ang ginawa ko naman ay cout. And then, array num. And then, yung magiging index natin dito is ci. Ci, nagbabago-bago siya kasi meron tayong incrementation dito. Hanggang sa pag nag-pull siya, dun na lang siya titigil. Dun siya titigil. So, after niya dito, matapos sa selection sort na algorithm, na-sorted na, naka-sort na yung random for numbers natin. So, ang gagawin na lang is i-print out na lang siya. Ganun lang siya. Yun lamang po. Thank you.